Good afternoon. Nagluluto pa lang kami ng lunch namin, alas 2 na. Okay. Nagluluto kami ng sinanglaw, pinapaitan. Ito yun, sarap. Ito, ano to, imbaliktad. Ano ito, Tagalog na. Turn ko lang. Nagluluto kami ng turn. Ito yung sahog, sibuyas, bawang, sili, luya, Ilocano style. Tapos yun, mag-turn kami. Turn talaga. Ayun ang tinapay. Sarap. Panak pa dyan. Parang pinapanunot ko yung dinata. Nakipila kay Pai Kado. Guys, sarap Kapay nito. ang awang notification na nga. Ano palang next week. Road. Guys, oh, turn. Baliktad karena natin yung baliktad. Inbaliktad. Wow, sarap. Ewan sa magdibong nga. Ito na gaburan. Lagyan ng konting soka. Namin dato eh. Hindi na nga dito ito nalayo. Soka na may chili. Nagtani na gaburan. Ginaburak tiba dahil pa. Bulong kumakuha na. Kamanti, may bagay kayod tatap no. Kanti cross na. Nakintal dito, di ba? Papait. Ayan yan, nadagta manon, tanagdak niyo. May crop ay bugawam law na tama mo. Hindi ka pala palubusan na magsugon ta ano. Ayan, half cook guys, luto na ang imbaliktad. Okay, done. Lutuin naman yung pinapaitan. Ito, inumpisahan na niya. Guys, atsara at saka chicken joy. Black gin. Plus emperador. Plus, lasinggo later. Atsara tayo. Ayan na guys. Embalatad. Ito na. Sarap to. Wow. Yan yung ano ng Ang sarap. mga Ilocano. Sarap. Baliktad. Naraman na. Thank you. Oh, ayan oh guys oh. Sinigang. Nagbigay sila. Kapitbahay namin. Pasayan. Ito na yung pinapaitan. Tando. Bango. May chocolate. Wala. Ano? Yung karne ng baka. Ang daming ano, liver.
Ilocano style. Di pinapaitan. Walang taba-taba eh. Madaling magluto yung split cook na ano. Liblibro. Kulang ang ballpen guys. Walang ballpen. Kunting asin. Takpan natin guys. Pag kumula na, okay na. Takpan. Guys. Pag kumulo na, okay na yan. Luto na yan. Kapit-bahay namin ang ingay nila, oh. Ay, dahil hello! Ayun, may tubig na. Kunting asin. Maraming asin. Oo, nagabumog. Nagabumog lang. Paburok tayo. Kasi ang dikado yung isili mo. Hindi diyang makapag na. Ayan, pakulo na siya. Nakamunod. Dras. Yung narinig tinom mo. Ito natin, hindi pa burok. Ano natin yung batas na ba? Ayun, oh. Tatangod ka. Ayun, oh, mga lasengga. At ako makatay, pakot mo mo. Dajay latang ang nagsan. Ayun guys, yung tanim namin na kalabasa. Ayun, malaki-laki na ang bunga. Tanim ni ate. Yung isa wala. Ay, namatay. Alam niyo, mamuli na isang papaya. Na, safe. Wow, kumukulo na. May kakanin dahil ko. Ilagay mo na yung chili ate. Ilagay natin yung chili. Yung may sila sarap naman. Sarap guys. Takpan natin. Mamaya-maya luto na yan. Ayan, kumukulo na. Kung matapasilin. Hindi pa eh. May kanti suka. Ay, madali na. Pwede nang lagyan ng suka guys. Suka. Ito yung view. Kunting suka. Chocolate. Sige lang. Papait. Sabi ko nga tamin. Pansama na pait. Sabi ko nga. Yan yung ng baka. Yung papait niya, alam nyo na yon. Kung tae. Tae ng baka yan.
Masarap yan. Takpan natin. Tikman natin. Kung malaki, lamo mamaki ito. Kung ito. Ngayon, ano naman tayo? Naagat na, yamura man man. Napait na. Tikman natin. Nakita ka dito kuya na kung si Muslim mo yung para isunang ka. Gusto lang pero ikang batiti asin na kay. Ano gusto lang? Gusto lang. Ay, magic sarap. Magic sarap. Gusto natin gusto. Ito. Yan, luto na. Luto na. Kainan na. Luto na. Napi ang hadaro. Kampay mo taas. Aanin na? Sulto mo lang ito. Kaya nga, puro mo bagas namin dito mo. Hindi mo. Yung makarili na. No, timang sida tabagas na. Yung sida uno. Sungad nga ako na kanya nga ito kitang lutam ta na yung bagdatin at ito tayo nilam. May laging ito dito. Ano ka na yung bago na tamna ito ta. Kaya mo mutang nga dalo. Inya pa kamay gusto mo ba? Ay, kataptatangan na. Nabibigyan ko ba sa tukana na yun ako. Nabaling ito ito. Balingon ka pala nga kanin mo sumuno. Ta. Nabalik. Ay, kataptatangan. Wow. Sama natin dito ba? Ano ba? Ha? Nape. Ha? Nape. Kapag. Adawag kay? Ayun. Butan set. Tapay nga dito. Ay, naman. Kampay lang nga. Maramdaman to ate. Kanay nagdaran? Kain. Siguro ko magluto. Ito daw yung imbaliktad. Yung turn-turn. Maglampa na gagawin pa ko. Ito naman yung manok na pakpak. Pek-pek. No English ang pek-pek. Ito naman yung pinapaitan at saka ito yung papait. Papait. Ito. Yan naman yung ano. Kang ni sili na. Ang pakaging gano'n. Ng mga Di plato mo. romit. Napumpuno karnin. Diyak makagaw atin. Alaman niya rin. Ke ado mo datani daw dua per da. Buwaya mo. Ayun. Wow, sarap. Na. Sa niyo man natin na po. Papayan tayo mga Nakatan na sinaba. Kaya do bisita na. Eh, sawa na diyan. Asawa na. Kimbakot na. Nayan na yung plato. Bigyan ba? Ate siya. Yaw. Sabi rin tayo. Singkok man na ito. Siguro. Ikaw man kasi. Dapat bisita. Let's eat, pangyaw! Sikpan! Kapay? Gusto. Nagasa nga ito. Mana? Sino? Ibu manubog. Ay, yan ba? Mukay. So, may papayo na. Awan to atin ng damdaman. Kawan ko. Ito lang. Yan, ko yung dugo.
Na, bakit? Hmm. Dan sama rabanus na. Dah. Ang namin sendirian, yung dulo niya. Sino? Ganit. So, ninyalis ko yung kanina. Baka kaya mo, iba rin. Magtapatan na ako kaya dato may ito niya. May ang talaga dito. Hindi, ito yung may katibay-bay. Awan yung problema. Plus, Hmm. okay ba? Ito nagsubli ka dyan trabaho, lang ang problema mo. Yan lang. Ang gatang? Hmm. Malagib mo no dakat tibay-bay. Safety ka. Tani Apeso City. Simurot di bangka. Kurano nagdakdaktal ti daluyon na. Dadya na pwesos yan di bangka. Steel. Safety dara di ka kadwa na. Kaputat tayo sunod ka. Pagkain niya tayo mo. Nakurang lang ti pang mati dahil di so nga. Tagalog ma. Diskumpiyado da. No, you are the... Ang bag mo. Nay, naging raw. Kailangan yan pala. Ipaturong mo dyan din na pudo nga digo. Kapaitis sa buko. Ang baba mo ito danuman niya. Ito yung mababa. Hmm. Marinig ba mga? Ano lang? Nga. Gusto-gusam tan lubera ba tukto mo dyan, naman tibo mo. Kikita sila na jetwash mo Ari, agad. Si Siyat pa lang, itala na ti kuwake sa gida kakasta. tab-tabo na ba yun? Dati jay. Ayun na guys! Si Kuya Andong oh! Oh yeah. Banat! Oh yeah. Mami! Subok lang daw ito. Kung pwede o hindi. Itry niya ilagay doon sa sabaw ng pinapaitan. Tikman mo nga. Katamtarak mo Baka pa. hindi ko alam kung pwede o hindi. Yan. Pulutan. Baka sana masarap. Thank you Lord. Start yung ano, dos di kukuanda ko niya. Darabas. Napakasarap. Parang Parang nudo. tayo ng ngalaw kasi mapait. Paano yan? Parang ano? Parang Tayo ng ngalaw. Ano ba yan? inang ngalaw. Ngalaw. Anong ngalaw? Langaw. Tag-etneb lang. Sabi ni Mayor doon sa Manila. Etneb. Ano yung itneb? 20. Cheers. Ang mapait na kabuhayan dito sa dagat. Ito ang buhayong kong. Kahit anong lasa, sige lang. Kainin. Walang ibang kakainin, sige lang. Ang sarap-sarap.
Uwian na. Kami